face in your face. Yan, good morning guys. Today's vlog. Vlog natin ngayon, magre-review tayo na Kobe chain maintenance kit. So day off natin today. Maglinis tayo ng kadena natin kasi tingnan mo yung kadena natin sobrang dumi na. So pakita ko sa inyo kung gaano kadumi siya. Yan, ganyan kadumi yung kadena natin. So medyo ano na din siya, laylay na din siya. Kailangan natin higpitan. So makikita nyo, grabe na. So ang dumi na siya. So titignan natin kung effective ba talaga itong Kobe chain maintenance kit. So ang laman pala niya, meron siyang towel. Ayan. Tapos yung chain cleaning agents at ng Kobe chain lube. Meron pa siyang kasamang sipilyo. Sipilyo para dito. Okay. So sisimulan na natin. Yan lang laman niya. Laog na, Luffy. Laog na. Yan. So, ayan guys, so yung una natin gagawin is i-spray natin siya ng cleaning agents. So meron siyang straw. Yan, shake nyo muna yung mabuti. Meron tayo ditong bisita. Ayan. So ngayon, spray na natin to dito sa kadena natin. Sa kabila. Guys, makikita nyo, lapin natin konti. Ayan. Hindi ko pa siya binabrush, in-sprayan ko pa lang siya. Pero ayan, ganyan lang. In-sprayan ko pa lang siya pero nagsisitanggalan na yung mga dumi niya. So babrush natin. So, kape na. Okay. Guys, bago natin to, kakatapos lang pala natin brushan. Ito yung brush niya. Brushan ko na siya after ko ma-spray. So, i-sprayan ulit natin siya ng ito. So, yun to na yung pangalawang spray natin. Titignan natin kung maalis siya. Na shit, legit nga pare koy. Tingnan mo naman oh. Nagsisitanggalan na, in-sprayan ko pa lang, hindi pa pinupunasan. Tingnan mo, linis. Wow, magic. Tingnan mo, sa linis oh. Pangalawang spray pa lang yan mga pare koy. So yung kadena natin hindi na siya masyadong naglalapad, kailangan natin palitan yan soon. Wala pa tayong budget, so linis muna. Okay.
So mapapansin nyo, hindi ko ginamit yung bago natin towel, yung luma lang, kasi alam nyo na, sayang. Ganda, no? So ikalawang spray pa lang yan. Tignan mo, wala na yung dumi niya. So malinis na siya. Ang kintab, no? Ito yung talagang original na kulay niya. So ibabalik niya yung pagkabago ng kulay ng kadena, diba? So tingnan mo, may resulta, oh. Sobrang linis. So spray ulit natin siya, yung pangatlong spray na, yung finishing na paglilinis natin. So pag kasi muna natin yung mga duming tira. Ipos mo. Guys, ito na yung huling spray natin para mas mawala yung mga tira-tira na dumi. So mawalis na siya. Okay. Guys, last natin nilalagay itong chain loop. Okay. So ito na siya. Ayan. So paglagay niya, dito lang sa taas. Dali ka mo? Tara, tawag mo yung tigyan mo. Ayan. So okay na siya. Let it dry, bro. Then smooth na yung takbo niya. Tingnan. So yun na. Finish. Guys, please subscribe, porta na din sa ating channel, and then i-click mo na din po yung notification bell para updated ka sa bawat video na upload natin. And then thank you.